morning, too many rounds. 3 rounds, 5 rounds. Ng dry fish. Contented na. Hello! What's up? Mga higala! Good morning, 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 Gimuta pa! Tanawa si Banana mga kaigala, oh. Tignan nyo. Gikapoy! Agsako gabi eh. Nawala ko pinakalit kagabi. Mga kahigala, hindi na ako nakapagpaalam ba? Kasi alam nyo na, regret.com. Sagta na lang ako mga kahigala kung bakit hindi ako nakapag-alam sa inyo, no? Oh no! Hakok pa more. Arang kapod sa manchon ni Jam, mga higala. Aalis na kami ngayon mga kahigalas. Maginaw pa rin dito mga kahigala. Pero ano lang siya, mainit siya na mahangin. Video man. Are you doing? Sure, then you tell me. Okay, 1, 2, 3. You taking pictures or you? Video, yeah. I don't know what you Magpuwas ang banao. Kaya naka-score man. Naka-score. Yeah? 2 round, 3 round, 5 rounds. Like Bianca. Ay, itlog. Gikapoy. Yeah. Yeah. You can see she's tired, huh? Last night, too many rounds, huh? And this morning, too many rounds, yeah? Maybe she's pregnant now. We have a baby, huh? A little angel. Okay. Bye, caravan. Ina kami. We are in the little town called Paternoster. We are fairly early. We want to have lunch, but it's only 10:15. In front of us is the Paternoster Hotel, where I tried to book us into, but unfortunately couldn't because it was, for some reason, was booked out for this weekend. But yeah, we're going to see what we can do and see what we can do for lunch, okay? Or brunch, breakfast and lunch together, okay? Nag-stop kami mga kahigala kasi may dry fish dito. Yan. Bumili kami ng dry fish kasi walang dry fish doon sa Somerset West. Danke. Danke is thank you. Dito kami kakain. Sana all. Sa exclusive resort. Boatyard. Club My Kunos. Kanang di ka mao mo basa. Daming chichiburitse bago makapasok mga kigala. Nangingi ng driver license, numero, at iba pa. It's good controls, okay? So that people don't steal your car. Tapos may entrance fee pa. Yeah, but you must pay for the entrance fee, okay? Naghahanap pa kami na makainan mga higala. Nandito na kami mga higala. Nag-order na kami ng food. Pero medyo maingay kasi nga nagpa-sound sila dito ng malakas. Baka makapiright tayo. Busi na naman si Bana sa traffic ng picture. Simple lang ang among first wedding anniversary mga higala. Ang hirap ng buhay ngayon, social tayo. So, basta happy kami together, Charot.
Nagigusla na si Banana. Tapos na kami kumain. Nandito na kami sa car mga kahigala. Ayun naku, super lamig. Kaya hindi kami nakasuroy-suroy mga kahigala doon sa loob. Seriously, we dress like Santa. Napakalakas yung hangin. And the car smells like dried fish. Kasi dito sa West Coast mga kahigala, daming dry fish. Bibilat daw, bad, mang kamal, bad. Karon pa jud ko naka-experience mga kahigala na mag-travel na daghan makita na mga snake, mga turtle, mga unggoy, ginuko. Grabe. Talagang totoo talaga yung sinasabi nila mga kahigala na ang South Africa, daming mga animals, no? Ala, gilabyan-labyan na jud nila mga kahigala. And springbuck, and ostriches, and ducks. Ang dami. Sabi ko nga sa husband ko, hala, ang daming snake. Ano yun ng ano ba? Ligsan ba kung sa Bisaya? Hala, uy, dili man ang ligsan. Kiluoy ko, no? Gibasag na, gilab-lab dyan nila mga kahigala. Hala, uy, kung sa ato pa na sa Pinas, gipatay na. Kung makita na to sa kalsada, di ba? Hindi ako nakakuha ng video kay nakalitan lagi ko pagtanong, wala. Diyan may makigala, nag-drive si Banana ba? Hindi pwede mag-stop para magkuha ng video. Nandito na kami sa bahay. Si Banana is nakaligo na mga kahigala kasi ako nagdudut pa. Tapos si Banana abdik man siya mga kahigala pag talk about liguan na ba. Always talaga to siya maliligo, always humot. Ako tinky-binky pa. Hapon na dito mga kahigala, padong na sa kagabion nga, no? Medyo gikapoy si Banana sa biyahe, tapos ako din gikapoy ko lumingkod na yat. I'm clean and stinky baby. I know. So, yun mga kahigala, contented na talaga ako sa mga ganun-ganun ng mga bagay ba, ng mga celebration ba, ng mga kainan. Kasi nga, i-label din natin sa ating life, no? Siyempre, ang buhay namin dito mga kahigala is simple lang. So, simple lang din ang mga celebration ba, mga yung kaya lang talaga sa bulsa ba. Delikado din tayo kung yung life namin is simple lang, parang mahirap, no? Tapos magpagara-gara tayo ng magpa-high level tayo ng mga handaan. Tapos again makautang tayo. Tapos high blood na tayo sa kahuna sa mga utang. Hindi yan pwede sa amin mga kahigala. So yun, kontento na talaga ako sa mga simple na bagay. Si Banana, busy na naman sa pag-watch ng rugby. Kung tawag ng mga kahigala. Yung unang pagdating, akala ko kung ano ang rugby. Akala ko yung rugby yung ganun simut-simutin ba. Hindi pala laro pala yan. Tagaw mga kahigala, tagaw! Kakaloka mga kahigala. So yun lang. Maliligo na ako kasi wala pa akong ligo. So that's all for today mga kahigala. Bye-bye! Noisy girl.